Sa mga taga-Pinili, inaasahan ko po yung mga pakikipag-cooperate nyo para sa mga lahat ng programa para sa ikakabuti at tuloy-tuloy na progreso ng bayan natin Pinili. At saka, niimbitahan ko kayo na yung mga nasa iba't ibang bansa na taga-Pinili para umuwi at mag-celebrate tayo ng may ika-100 na birthday ng bayan natin Pinili. Sa 100 days na pagkaupo ko bilang mayor ng Pinili, medyo marami na rin mga nagawa namin. Kasi sa akin, medyo nagpo-focus ako sa sa mga farmers direkta, yung mga tulong na binibigyan namin sa kanila like fertilizers, mga seeds. And doon marami nagawa namin for this past 100 days. Then sa infra, patapos na lahat yung mga covered court namin, 25 sa lahat ng 25 barangays. Patapos na, mga 3 o 4 na lang yung hindi tapos. So almost 100% na yan. Then last October 8, nag-groundbreaking kami dito sa DA para sa training center namin. Yung building dyan worth 5M. So hoping na matatapos within 2 months o 3 months para magamit na doon sila mag-training mga farmers pag may seminar or trainings doon nila. Yun ang gagamitin nila. Then, sa scholarships, saka sa Medicare, sa ordinances na namin dinadaan yan, sa scholarship, dinadagdagan namin ng pondo, kasi dati na yan, yung sa scholarship program namin, dati na yan may pondo, pinadagdagan namin para mas marami yung matutulungan natin mga estudyante para at least makapag-aral sila at makapagtapos sila. Then sa Medicare, nag-allocate tayo ng medicine para mas marami tayong maibibigay sa mga maintenance ng mga kapatid natin, mga may sakit o yung mga may hika, yung mga gamit nila para makahinga naman sila mabuti. Kasi alam mo naman ang COA, hindi naman natin pwedeng ibigay na pera, no? So, yun na lang ginagawa namin. Katulong ko sa si Vice Mayor at saka yung council. Sila gumagawa, nag-uusap kami ni Mayor para igawan nila ng ordinance ng mga yon para obligado ang LGU para mag-allocate ng pondo para sa susunod na taon. Then, marami kami plano kasi alam mo, 100 days kamo. So, hindi natin magagawa lahat ng mga plano natin. But, sa ngayon, nagawa na natin yung mga nakapag-allocate na tayo ng pondo para sa mga plano natin. Para sa dam. Kasi may dam kami dito sa Nagtriguan. Gagawin namin tourist destination. Doon pwede tayong mag-fishing. Doon may camping site doon, gagawa tayo ng camping ground. Pwede mag-biking, pwede mag-horse riding. Yun ang plano natin doon. So nag-allocate tayo ng 10 million para sa FMR para masimento yung daan saka ma-develop yung area. Then dito nag-allocate din tayo galing sa 7171 namin. Nag-allocate kami ng 3 million para dito sa plaza para ma-improve naman yan. Tapos, yung plano namin, magpapatayo kami na yung dito sa building ng police station. Kami na, LGU na ang gagawa niyan.
nagpa-pondo niyan para matulungan naman yung PNP. I think dito sa Ilocos kami lang ata ang mismong LGU ang nag-allocate ng pondo. Yung mga ibang town, mismong PNP national ang nagpondo niyan. So regalo na rin namin sa mga PNP dahil sa tulong nila. Then dito sa pag-declare na drug-free ang pinili, medyo na rin, 6 na lang yung hindi na declare. So yung mga folder nila ginagawa na hahabol para sa this weekend para at least mahabol naman, hoping na ma-declare ang pinili na drug-free. So salamat din sa PNP sa tulong nila. Then yung mga returnees surrenderers ba tawag doon, yung mga binibigyan namin sila ng trabaho sa mga construction. Yung mga gusto magtrabaho, open sila para at least may pagkunan naman sila ng para sa allowance ng mga anak nila at saka para hindi na sila magtambay-tambay lang. So sir, since sinabi natin focus din natin yung mga farmers ngayon, paano ba natin tinutulungan para magumanda yung kalidad ng bawang dito sa... Ginagawa namin, kasi nagbigay na rin kami ng tractor, isang tractor kada barangay. Tapos nagbibigay kami ng fertilizer, libre na fertilizer, tapos insecticides, mga seeds na rin. Yung seeds nila, yung bawang, nagagaling sa province, may binibigay ang province, then tumutulong kami para mapaganda yung saka mga trainings sila. Tuloy-tuloy yung trainings dito sa DA. Saka every time na may communication na nag-iimbita sa kanila para mag-training kung saan sa Baguio o sa Pangasinan o sa Manila, pinapayagan ko sila na may pondo ang LGU para maka-attend sila ng mga seminars para naman malaman nila yung mga bagong technologies. Saka sa environment, binigyan kami ni Secretary Simato na hanggang December para makagawa ng landfill, sanitary landfill. Last week, 3 days ago, na Friday, na-receive ko na yung assessment para sa lote. Then pasado naman. So hopefully dito sa Dalayap. So okay na yung site. So mag-umpisa na kami siguro by this month. Umpisa na namin yung paggawa ng sanitary landfill namin. Then nag-allocate na rin kami ng pondo sa 7 million para sa mga gamit para sa MFR. Sir, going back sa scholarship program, high school and college ba yung mabibigyan? Karamihan college. Kasi nangyayari dito sa high school na lang, dito sa high school, mga mga SB, saka si Vice Mayor, saka ako. Kami na nagbabayad ng mga miscellaneous nila. Galing na sa sweldo namin. Pero yung mga scholars namin na college, may pondo yan dito sa LGU. May allowance sila, 2,000 pesos per month. Then, meron din silang para sa tuition. So, alam ko malaking tulong din sa kanila, lalo na sa mga parents. Sa mga taga-pinili, inaasahan ko po yung mga pakikipag-cooperate nyo para sa mga lahat ng programa para sa ikakabuti at tuloy-tuloy na progreso ng bayan natin pinili. At saka, niimbitahan ko kayo na yung mga nasa iba't ibang bansa na taga-pinili para umuwi at mag-celebrate tayo ng may ika-100 na birthday ng bayan natin pinili. Sir, may activity yata every weekend yung pinili? Oo, nag-umpisa na this weekend, last weekend. Doon kami sa
Garlic Center. Friday, Saturday, may night market. Tapos no Friday, celebrate namin yung binigyan namin ng mga teachers ng pasasalamat naman sa mga kabayanihan nila. Then sa Saturday may may live band, tapos night market. So masaya. Then next week dito naman sa Baguio, dito sa cover court ng Baguio, diyan naman tayo Night market. magna-night market.